Sabi nila, kung gusto mo ang isang tao, ipaglaban mo. At gagawin mo ang lahat para hanggang sa huli ay maging kayo. Kayo mga ka-amazing, ano ang kaya mong gawin para sa taong mahal mo? Ituloy natin ang kwento. Marami nang napagdaan ng problema sa buhay si Amanda Montesilio at ang lahat ng iyon ay kinaya niya. Kaya hindi rin siya nagpapasindak kahit na kanino, kahit pa madalas kung makatanggap siya ng death threats. Kung hindi lang dahil sa pagpupumilit ng kanyang ama, ay hindi siya papayag na kumuha ng personal bodyguard. At labis na nagulantang ang kanyang buong pagkatao nang makita na ang magiging bodyguard niya ay walang iba kung hindi si Jarek Esquivel, ang first and last boyfriend niya na iniwan siya noong mga panahong na parang tinalikuran na nga siya ng buong mundo at akala niya ay ito ang kanyang masasandalan. May pag-asa ba na maging maayos ulit sila? Totoo bang a love is sweeter the second time around? Simulan natin. Amanda Montesilio's point of view. This is a serious matter, Amanda. Hindi mo dapat pinagpapasawalang bahala ang ganitong mga bagay. May halong inis at konting galit na saad ni Papa. Pero mas nangibabaw sa boses niya ang pag-aalala. Kasalukuyan kaming magkasama sa hapag at kumakain ng agahan. Tapos ay tinuro pa nga niya sa akin ang isang papel na iniwan sa harap ng gate namin. Isa yung death threat. Ako, si Amanda Montesilio. 28 years old na. Maraming nagsasabi na sobrang successful ko na raw sa ganitong edad. Pero para sa akin, hindi naman. I own Montesilio Beauty Salon. At meron na akong more than 20 branches sa buong Luzon. But I want more. I am striving for more. Pa, normal lang naman po ang ganyan, so just relax, okay? Ang dami ko nang natanggap na death threats, pero wala namang nangyari sa akin ah. Those people are nothing but a bunch of cowards who couldn't beat me. Sagot ko naman. Pero sabi ng aking ama na ayaw talagang magpapigil. You need a bodyguard. Iyong sasamahan ka 24/7, Amanda. Giit niya. Heto na naman kami sa usapang bodyguard. Ilang ulit na rin niya akong pinipilit pero lagi akong tumatanggi. I mean, hindi ko naman siya masisisi kung nag-aalala siya. After all, anak pa rin naman niya ako ah, at tatay ko pa rin siya. Pero totoo rin naman kasi na madalas na akong nakakatanggap ng death threats at wala namang nangyayari na hindi maganda. Kaya sabi ko, Pa, kaya po nang sinabi ko, matagal na po ako nakakatanggap ng death threats at saka wala naman pong... Ano? Hihintayin mo pa ba na may mangyari na hindi maganda? Pagputol nga niya sa sasabihin ko, Amanda, nawala na sa atin ang mama mo at hindi ako papayag na may mangyari rin na hindi maganda sa'yo. Kaya mamili ka. Papayag ka na ikuha kita ng bodyguard o hindi ka nalalabas dito? Saad nga ng papa ko. Literal naman na nalaglag ang pangako dahil sa sinabi niya. Hindi kasi yung tipo si papa ng tao na magbibiro sa ganitong bagay. Okay po, kung saan po kayo mas mapapanatag? Kung saan po mapapanatag ang loob niyo? Pagsuko ko na nga lang sa huli. Good. For now, dito ka muna sa bahay. May kausap na akong security agency at personal kong kinuha ang babantay sa'yo, Amanda. Wika ulit ni Papa na para bang naplano na ang lahat. Napupuntong hininga na nga lamang ako at tumango. Pagkatapos namin kumain ay wala na akong nagawa pa kung hindi ang bumalik na nga lang sa kwarto ko at doon muna magmukmuk. Dati ay may sariling negosyo si Papa na isang hardware. May ilang branches na rin siya, pero sobra kaming naapektuhan nang mawala nga sa amin si Mama dahil sa sakit na brain tumor. Nasaktan ako ng sobra. Mama ko yun eh, pero nakita ko kung paano naapektuhan ng sobra si Papa. Nihalos hindi na nga niya gustong lumabas ng kwarto. Madalas lang siyang tulala at umiiyak.
Kaya naman hindi na rin niya nabigyan ng pansin ang negosyo niya. At unti-unti na nga yung bumagsak. 20 years old lang ako nang mangyari yun. Nag-aaral pa ako at walang alam sa negosyo kaya hindi ko siya nagawang tulungan. Sa ganung edad, naranasan ko na rin kasing masaktan ng sobra. Ang taong inaakala ko kasi masasandalin ko noong mga panahon na para na kaming tinalikuran ng mundo, iniwan din ako. Sinarili ko ang sakit kasi wala namang ibang may alam ng relasyon namin eh. Hindi ko sinabi kahit na sa mga magulang ko. At nung nawala naman si Mama, hindi ko na mas gusto pang makadagdag sa bigat at sakit na nararamdaman ni Papa. Ang sabi niya, gusto niya munang abutin ang mga pangarap niya at mag-aral sa ibang bansa kaya makipaghiwalay siya sa akin. Noong una, nalilito ako kasi may social media naman. Meron namang ibang mga application na pwedeng gamitin para sa communication namin. Pero ewan ko ba? Nirespeto ko na lang ang desisyon niya. Kung saan siya masaya, dun siya. Tapos ilang buwan na lang, nalaman ko na may bago na siya. Hindi ako umiyak, kahit na minsan ay hindi ko siya iniyakan. Kahit pa sobra akong nasaktan, mas pinili ko ang magpakatatag. Hindi lang para sa sarili ko, maging para sa papa ko. Mula noon ay pinangako ko sa sarili ko na mag-i-invest na lang ako ng oras sa taon. Alam kong kahit na anong mangyari, hindi ako iiwan ang papa ko. Sa awa ng Diyos, nagawa naming lampasan ni Papa ang madilim na parte ng buhay namin. 23 years old ako nang magsimula akong magnegosyo. Ginawa kong puhunan ng naipon ko mula sa pagtatrabaho sa call center pagka-graduate ko ng college. At nakakatuwa kasi kahit na papaano, ay nagbunga naman ang pagiging masipag at matyaga ko. Nang medyo nakabawi na nga kami, ay tinulungan ko si Papa na paunti-unti ulit buksan ang negosyo niya. Amanda, pagtawag ni Papa sa pangalan ko. Tapos ay bahagyangang nabukas ang pinto, bungad nga ng aking Papa. Your bodyguard will be here in a few minutes. Bumaba ka na muna para makita at makilala mo siya. Sabi nga ng Papa ko. Napalunok na nga lamang ako. Wala na talaga akong kawala. Tipid na nga lang ako ulit nang umiti bago tumango. Okay po pa, sagot ko na nga lamang. Tumayo na ako mula sa kama at dumiretso sa banyo na nasa kwarto ko lang din. Sinigurado ko na nga lang ang itsura ko bago ko naglakad pababa. Nagmamay-ari ako ng beauty salon. Kaya, syempre hindi ko hahayaan na makita ako ng kahit na sino na hindi nakaayos kahit pa nandito lang naman ako sa bahay. Pagkababa ko ay naabutan ko si Papa sa terasa namin. Kasabay naman noon ay isang sasakyan na huminto sa harap ng malaki naming gate at agad naman siyang pinagbuksan ng guard. Napalingon ako kay Papa at nakita ang malawak niyang ngiti. Hindi talaga ako pabor sa ideyang ito. Pero at least, kahit na papaano ay alam kong masaya at panatag ang loob ng Papa ko. Literal naman na nalaglag ang mga pangako nang makita kung sino ang bumaba sa sasakyan. Hindi naman siya mukhang bodyguard. Naka-jeans kasi siya na pinarisa ng white t-shirt. Pagkababa niya ay naka-shades pa siya na parang isang celebrity. Wow ha! Pagkalapit niya sa amin at inalis niya ang shades na suot niya. Tipid nga siyang umiti. Anak, si Jarek Esquivel, siya ang magiging personal bodyguard mo. Pagpapakilala ni Papa, and Jarek Iho, si Amanda nga pala, anak ko. Dagdag pa nga ni Papa. Hindi niyo po siya kailangang ipakilala sa akin pa. Sagot ko nga sa isip ko. Kilalang kilala ko kasi ang lalaking to. Siya ang first and last boyfriend ko. Siya lang naman ang naging nobyo ko. Siya ang tinutukoy ko na nang iwan sa akin. Napakiramdam ko, tinalikuran niya ako at ng buong mundo. It's been a while, Amanda. Aniya tapos matamis pang ngumiti ang mukong bago naglahad ng kamay sa akin. Magkakilala na kayo, hindi ba? Tanong pa nga ni Papa habang nakangiti. Kinagat naman ni Charik ang ibabang labi niya na para bang hinihintay niya na ako ang sumagot sa tanong ni Papa. Pero sabi ko lang,
Hindi po ako sigurado pa, pero parang nakita ko na siya. Pagsisinungaling ko bago inabot ang kamay niyang nakalahad sa akin. I mean, look at that face. It's so generic. May halong pang-iinsulto ko na dagdag. Imbes na mainis ay mahinang tumawa si Jarek dahil sa sinabi ko. Ang generic face na kinabaliwan mo noon? Sagot pa ng mokong. Agad akong nakaramdam ng inis dahil doon. Si Papa naman ay nakatingin lang sa amin na parang nalilito sa nangyayari. Ano pa yan? Yung generic na nga ang face pero manluloko pa. Pagbawi ko naman tapos mas hinigpitan ko pa ang pagkakahawak sa kamay niya para masaktan siya. Kahit sa ganitong paraan man lang, makabawi ako. Well, I leave you too now so you can catch up. Panatag na rin naman ang loob ko kasi may magbabantay sa'yo. Saad ni Papa at mahina pang natawa. Tapos ay naglakad na nga siya papasok sa bahay. Sinamaan ko naman ang tingin si Jarek. Bago marahas, nahinila ang kamay ko. Umisi lang siya sa akin at nagtaas pa ng isang kilay na akala mo na nga asar. So, basically, my work here is to always be with you. Magiging driver mo rin ako at stay in rito sa bahay niyo. Wika niya habang parenteng nakaupo sa sofa namin na akala mo siya ang nagmamay-ari ng bahay. Tito Arman offered me quite a hefty amount to do the job at hindi ako makahindi. Dagdag pa niya na ang tinutukoy ay si Papa. Siya raw ang magpapasahod sa akin kaya kung may iniisip ka man na kalokohan para mapaalis ako, huwag mo nang ituloy. It's not going to work. I'm telling you now. Sabi pa ng mukong, imposibleng hindi mo alam na ako ang babantayan mo bago mo tinanggap ang trabaho. Kasi kahit na walang ideya si Papa sa nakaraan natin, ay ilang beses ko na rin naman siyang ikwento sa'yo noon. And Esquivel Security Agency? Come on now, Jarek. Bakit papayag ang owner slash CEO boss ng ESA na maging bodyguard ko? I think you're just into something. Naiinis kong sabi at may halong panghuhusga na wika ko. I mean, can you blame me? Hindi maganda ang naging nakaraan namin. Iniwan at binitawan niya ako kung kailan kailangan na kailangan ko siya. Tapos, pagkatapos ng halos walong taon nandito siya sa harapan ko. Sabi pa nga niya na may halong pang-aasar. Maybe I am. Who knows? You should be nice to me, Amanda. Ako lang naman ang makakasama mo ng medyo matagal. At inilapit pa niya ang mukha niya sa akin. Ilang pulgada na nga lamang ang layo. Pero hindi ako magpapatinag dito. Akala ba niya, maiilang pa ako sa kanya? Baka sabihin pa niya may feelings pa ako dito eh. Akala ko ay naapektuhan siya sa sinabi ko pero mukhang baliwala lang yun sa kanya. Mukhang napanatag nga ang loob ni Papa dahil may bodyguard na ako. Pero mukhang ako naman ang sasakit ng ulo araw-araw. Kilalang kilala ko tong si Jarek eh. At alam ko ng papang-asar at makulit talaga siyang tao. Kahit na noong kami pa, ganito na ang ugali niya. Dati, natitiis ko lalo na kapag nakita niyang naiinis na ako. Naglalambing siya pero ngayon? I don't know. Anyways, wala akong lakad ngayong araw kaya free ka na gawin ang gusto mo. Pero dahil sinabi mo, driver din kita. Ihatid mo ako mamayang gabi. May blind date ako. Wika ko nga at matamis pang ngumiti bago naglakad papunta sa ikalawang palapag. Hindi ko alam kung ano na ang ginawa ni Jarek pagkatapos nun. Hindi ko nga rin alam kung nasa baba ba siya. Pero hindi na muna ako ulit bumaba kasi hindi ko gusto na magbangayan na naman kami. Nang dinner na ay saka ako bumaba. Naabutan ko naman sina Papa at Jarek sa hapag. Napabuntong hininga na nga lamang ako bago umupo rin doon at kumain na. Hindi na kita pinatawag. Sabi kasi nitong si Jarek, may blind date ka daw? Kaya akala ko, hindi ka kakain rito. Oh, bakit hindi ka pa nakabihis? Tanong nga ng Papa ni Amanda. Nagtanong-tanong po kasi ako sa mga kaibigan ko about sa guy. Then nalaman ko, naogag pala siya. Basta na lang daw po iniiwan yung girlfriend years ago. Kaya yun, na-turn off po ko. Pasaring nga nasagot ko.
Mahinang natawa nga si Jarek dahil sa sinabi ko. Alam kong alam niya na siya ang pinatatamaan ko. Siya lang naman tong nang iwan sa akin eh. Oh, baka naman wala ka talagang kadate. Nakangising tanong pa nga ng papa ko. Naku iho, ang daming pumipila pero wala siyang pinapansin. Minsan, nakikipag-date siya pero wala pa rin. Kung ako ang tatanungin, gusto ko na nga rin mag-asawa yung anak ko eh. Pero nasa kanya pa rin ang desisyon. Sabi nga ni Papa, kayong mangisi nga ako na may halong pagmamalaki. Ah, baka po ako yung hinihintay dito. Pagpaparinig ba naman ng mokong na si Jarek, muli na naman tuloy akong napangiwi. Asar talaga tong isang to. Hindi ba siya uubusan ng isasagot? Sana pala nag-abogado na lang siya. FYI, wala na kasi sa isip ko ang ganyang bagay. Masyado nang sumasakit yung ulo ko sa dami ng nangyayari sa buhay ko. Kaya wala na akong balak na magdagdag pa ng lalaki na sakit lang din naman ang ulo. Saad ko nga. Bakit hindi mo subukang kilalanin ulit si Jarek, anak? Mabait naman at magalang na bata. Successful pa. Tingin ko ay magkiklik kayo ulit, Amanda. Nakangiting suhestyon ni Papa. Gulat akong napalingon kay Jarek na malawak na nakangiti ngayon. At sabi ko nga, thanks but no thanks. Mas gusto ko po na mapunta sa lalaking amoy bayabas ang kilikili at amoy paa ang hininga. Nagpasya na nga ako na tumahimik na nga lang pagkatapos noon. Alam ko kasi na hindi naman ako mananalo sa Jarek na yan. Nagagawa ng butas ang lahat ng sasabihin ko eh. Oo nga pala nak, pinadalhan ako ng invitation ng kaibigan ko sa kasal ng anak niya. Sa isang resort daw sa Pangasinan gagawin at pinagbook na nila tayo ng isang hotel room. Ang kaso ay may iba na kasi akong kailangang puntahan sa araw na yun. Ikaw na lang magpunta para naman hindi nakakahiya. Panatag naman ang loob ko kasi may bantay ka. Mahabang sabi nga ni Papa, tapos itong si Jarek nakangiti pang binalingan ng tingin. Kailan po pa? I mean, kailangan ko rin po ba kasing bumalik na sa trabaho? Ilang araw din po kasi ako nakakulong lang dito eh, dahil masyado kayong nagpapadala sa mga death threats na yun. Sagot ko naman. Kayong darating na Biyernes na, tapos Sabado na kayo uuwi. Hapon kasi ang kasal mismo. Saad ni Papa. Bahagya akong natigilan dahil sa narinig. Ang ibig sabihin, magdamag kaming magkasama nitong si Jarek. Napailing ako sa naisip. Kung isang kwarto lang ang binook nila pala sa amin, pwede ko naman siyang ikuha ng sarili niyang kwarto. Tama, ganun na lang gagawin ko. Kaya naman sagot ko na lang, okay po pa kung anong gusto niyo. Nagpatuloy na nga kami sa pagkain pagkatapos noon. Nang matapos ay tinulungan ko na nga rin ang kasambahay na magligpit ng mga pinagkainan. Habang sina Papa at Jarek naman ay nasa sala at nagkukwentuhan. Hinayaan ko na nga lang sila. Kahit nang tapos na sa gawain at nagpasyang umakyat na nga sa ikalawang palapag ng bahay, hindi ko pa rin sila pinansin. Natutulog ka na? Bahagya akong nagulat ng marinig ang boses ni Jarek sa likod ko bago pa ako makapasok sa kwarto ko. Nilingon ko naman siya at sinamaan ng tingin. Ano namang pakialam mo? Singhal ko. Nakakaloko lang siyang umiti na parabang enjoy na enjoy siyang makita akong naiinis. Baka lang kasi gusto mo akong tabihan. Alam ko naman na namiss mo ako, di ba, Amanda? Tinaraan mo lang kunwari sa pagsusungit. Mayabang na sagot niya. Kaya literal akong napanganga. Itinuro pa niya ang pinto ng kwarto na katabi mismo ng kwarto ko. Mariin akong pumikit at huminga ng malalim bago ko siya seryosong hinarap. Jarek, paano mo naman nagagawang magbiro na parang biro din ang mga nangyari noon? Nag-e-enjoy ka ba? Masaya ba? May halong inis na tanong ko. Nakita ko na nga na bigla rin siyang sumeryoso dahil doon. Manda, no. I'm just trying to lighten up the aura. Mahinahong saad niya. Arte, I'm just trying to lighten up the aura. Dami niyang sinasabi. Pagsusungit nga ni Amanda. Alam ko naman na malaki ang kasalanan ko sa iyo. Kahit na umakto kang okay na, alam ko namang marami kang gustong itanong. Pwede naman natin pag-usapan ang lahat eh. Puno ng sinseridad na dagdag pa niya. Kaya sarcastic ko akong natawa. Wala akong gustong itanong, Mr. Esquivel.
At mas lalong wala tayong kailangang pag-usapan. Matagal ko na nahanap ang sagot sa mga tanong na akala ko dati ay ikaw lang makakasagot. This is long overdue and your explanations are 8 years too late. Nagtataka lang talaga ako kung paano ka nagkaroon ng lakas ng loob na biruin at asarin pa ako na para bang walang nangyari. Hindi ka man lang ba nahihiya sa sarili mo? Alam mo, Mr. Jarek, sabi nga nila, sometimes, not having a closure itself ay closure na yun. Mahabang ang saad ni Amanda at pilit na umiti kay Jarek. Nakita akong lungkot na gumuhit sa mga mata ni Jarek dahil sa sinabi ko. Pero wala akong pakailam. Sa totoo lang, magsinungaling ako. Yung mga gusto ko kasing itanong sa kanya ay hindi pa rin nasasagot kahit pa lumipas na ang maraming mga taon. Nagagalit din ako, hindi lang sa kanya at dahil sa ginawa niya sa akin noon, kung hindi maging sa sarili ko. Hindi ko kasi maintindihan eh, kung bakit apektado pa rin ako sa presensya niya gayong sobrang tagal na nga nang nangyari. Amanda, mahinang banggit niya sa pangalan ko. Don't worry, Mr. Esquivel. Wala na sa akin ang nangyari. Pasensya ka na rin kung madalas ako ang nag-i-initiate ng pang-aasar gayong ako naman itong pikon. Hindi na mauulit. Kaya sana matuto ka na nga rin ilugar ang sarili mo. You may be rich and you may own Esquivel Security Agency, but technically speaking, you still work for us. Kaya kung hindi kaya ang konting respeto, kahit konting professionalism man lang, okay ba? Walang emosyon na dagdag ko pa. Nakita ko na bahagya siyang napalunok at napabuntong hininga bago tumango. I'm sorry, mahinang saad niya. Magpapahinga na ako, goodbye. Sagot ko na nga lamang. Nagmamadali na akong pumasok sa kwarto ko. Pagkatapos nun, ay kinandado na ang pinto. Nabanggit ko na hindi ako umiiyak noong iwan niya ako. At hindi ko maintindihan kung bakit sa puntong ito ay may namuong luha nga sa mga mata ko. Humingi siya ng sorry? Pero para saan? Sa pag-iwan sa akin noon at pagiging kago? Hindi ko alam. Pero kahit na para saan man ang sorry na yon, ay parang ang hirap pa rin tanggapin. Normal lang naman umiyak ka kapag nasasaktan tayo, di ba? Sa loob ng maraming taon ay nabuhay ako na mas pinili na maging malakas at matatag. As much as possible, ay hindi ako umiiyak kahit na gaano pa kasakit at kahirap ang sitwasyon. Noong nawala nga si Mama, noong iwan ako ni Jarek, noong nakita ko kung paano matipres si Papa, noong bumagsak ang negosyo niya, noong mga panahong halos wala na akong pambili ng pagkain at mga kailangan sa college, sa lahat ng mga nangyaring yun, hindi ako umiyak. Kahit na sobrang sakit at ang hirap. Dahil gusto kong maging malakas, gusto kong lumaban, hindi ako magpapa-apekto. Pero ngayon, napatunayan kong tao pa rin pala ako. Magaling man tayong magtago ng sarili nating emosyon. Totoo nga na may isang tao na kayang palabasin ang mga yun. Sobrang tagal na nang nangyari pero bakit ganito pa rin ang epekto sa akin ni Jarek? Hindi ko alam. Nababaliw na ata ako. Good morning! Malawak ang ngiting bati sa akin ni Papa pagkababa ko mula sa second floor ng bahay. As usual ay nasa hapag na nga sila ni Jarek. Mabilis na lumipas ang mga araw at masasabi ko na naging maayos naman ang lahat. Matapos ang gabi na sinabihan ko si Jarek na maging professional, hindi na niya ako ulit inasarap pa at kinulit. Ay, salamat. Okay naman yun sa akin kasi parang bumalik na nga rin sa dati ang buhay ko. Sa tuwing umaga, sasabayan niya kami ni Papa ng agahan. Tapos iatid niya ako sa main office ng Montecillo Beauty Salon. Bihira akong mag-usap kami kahit pa nasa sasakyan. Maliban na lang kung importante talaga o sasabihin ko sa kanya kung saan ang lakad ko. Good morning, Pa. Mahinang sagot ko nang makaupo na. Agad akong kumuha ng pagkain tapos tahimik na kumain. Pinilit ko naman ang sarili ko na hindi mapalingon kay Jarek gaya ng mga nakaraang araw. Kahit paminsan, napapansin ko ang pagsulyap niya sa akin. Naihanda mo na ba ang mga dadalhin mong gamit? Tanong ni Papa sa akin
na kinakunot ng noo ko. Po? Nalilitong tanong ko. Nakalimutan mo? Biyernes ngayon, anak. Hindi ba't pupunta kayo sa pangkasinan ni Jared para dumalo sa kasal ng anak ng kaibigan ko? Sagot at paliwanag ni Papa. Napatango naman ako nang maalala na sinabi nga pala niya yun noong isang araw. Opo. Pasensya na po, nawala sa isip ko eh. Medyo marami lang kasing ginagawa. Hindi bali po, maghahanda na ako ng mga dadalhing gamit pagkatapos kumain. Sagot ko kaya ngumiti si Papa at tumango. Habang nandoon kayo, mag-enjoy at mag-bonding na rin kayong dalawa. Isipin niyo na, bakasyon yung dalawa yon. Sabi ba naman ni Papa at makahulugan nga yun na ngumiti na para bang may gustong iparating. Nitong mga nakaraang araw din, dumadalas ang pahapyaw niyang salita patungkol sa amin ni Jarek. Hindi lang ako kumikibo, pero halatang gustong gusto niya si Jarek. At kulang na nga lang, ay lantaran niyang sabihin na mag-date kaming dalawa. Dadalhin ko po ang laptop ko pa, kaya baka pagkatapos ng seremonya, ay magkulok lang po ako sa hotel room at magtrabaho na lang din. Sagot ko na nga lang sa kanya. Ay nako, anak, Amanda, masyado mong diniriin ang sarili mo sa trabaho. Minsan, nag-aalala na nga ako sa kalusugan mo eh. Wala ka namang dapat na patunayan pa kasi ang layo na nang narating mo. Tandaan mo na walang kwenta ang pera kung ang nilalagay mo sa linya ay ang sarili mong kalusugan. Mahinahon at may halong pangaral na saad ni Papa na siyang nagpangiti nga sa akin. Okay lang po ako pa. Alam ko naman po ang limit ng katawan ko eh. At saka, kahit na nasa office, kapag alam kong hindi na kaya ng katawan ko, ay nagpapahinga naman po ako madalas. Sagot ko naman. Ang ibig kong sabihin, mag-enjoy ka rin. Lumabas ka minsan kasama ang mga kaibigan mo. Kung hindi kaya, subukan mo makipag-date ulit. Malay mo, malapit lang pala sa'yo yung lalaki na para sa'yo talaga. Kiit pa nga niya, kaya ngayon ay napangiwi naman ako. Hindi po ba kayo ang may ayaw na lumalabas ako dahil sa mga death threats? Bakit parang ngayon pinupush niyo pa ako? Tanong ko at mahina pang natawa si Papa. Noon yun. Pero alam ko naman na aalagaan ka ni Jarek. Hindi ka niya pababayaan. Sabi ni Papa at tumingin pa kay Jarek. Hindi ba iho? Dagdag pa niya. Umiti naman si Jarek bago tumango. Opo, tito. Sagot naman niya. Minsan na po niya akong pinabayaan eh. Isasagot ko sana yon pero hindi ko na ginawa. Kailangan kong panindigan ang linya na ginawa ko sa pagitan naming dalawa. Hindi na ulit ako nagsalita pagkatapos noon. Nagpatuloy na nga lang ako sa pagkain. Nang matapos ay naglakad ako pabalik sa kwarto ko para makapaghanda ng mga dadalhing gamit. Nasabi rin kasi ni Jarek na alas 9 raw ng umaga ang biyahe namin papunta doon. Nagtaka nga ako kung bakit masyadong maaga samantalang hapon pa naman ang kasal. Pero sinabi ni Papa na mas maigi na raw yun para masulit namin ang lugar. Sa huli, hindi na nga lang ako nakipagtalo at hinayaan ko na lang sila sa pasya nila. Are you okay? Tanong sa akin ni Jarek. Nang nasa biyahe na nga kami, mahagya akong napalingon sa kanya bago tumango. Yup, maiksing sagot ko. Ganito ang naging drama namin nitong mga nakaraang araw gaya ng sinabi ko. Pinipinit ko talaga na hindi mas pahabain pa ang usapan. Minsan naman ay marami siyang tinatanong para lang makausap ako. Kahit nga mga walang kwentang bagay ay tinatanong na niya. Sumasagot naman ako kahit hindi maganda ang mga nangyari sa amin. Hindi ko naman gustong maging bastos. May madaraanan tayong gasoline station na may convenience store. Gusto mo bang mag-stopover? Mahinahon pa rin ang boses na tanong niya. Ikaw ang bahala, maiksing sagot ko ulit. Narinig ko na napabuntong hininga na nga lamang siya at hindi na nga ulit nagsalita pa. Ako naman ay inabala na nga lamang ang sarili sa pagbabrowse sa social media. Habang ganoon ang ginagawa ko ay nakita kong isang message notification sa akin ng isa sa mga malalapit kong kaibigan na si Kara. Girl, hindi ba sa Love's Beach Resort ang punta nyo? May po si Chantal na on the way din siya doon para dumalo ng kasal. Naku, magkikita kayo, girl. Yun ang nakalagay sa mensahe at hindi na nagreply pa.
Napalingon ako kay Jarek dahil sa nabasa ko. Siya naman ay seryoso lang na nakatingin sa kahabaan ng daan. Si Chantal Gonzaga, ang may-ari ng beautician. Isa rin itong beauty salon na number one na karibal ng Montecilia Beauty Salon. Pero hindi naman ako bothered kasi kahit na anong gawin ni Chantal ay hindi naman niya ako malalamangan. Medyo nag-aalala lang ako kapag nagkaharap na kaming tatlo, nila Jarek. Isang beses ko nang nabanggit na noong iwan niya ako, pagkatapos ng ilang buwan ay may bago na siya. Si Chantal ang tinutukoy ko. Nag-post kasi noon si Chantal ng picture nila sa New York na magkasama. Tapos, ang daming nag-congratulate sa kanila. Isa rin yun sa mga ikinasama ng loob ko na habang ako ay nagluluksa pa rin sa pagkawala ni Mama at pagbagsak namin ni Papa, siya, masaya na agad sa iba. Iyon na rin siguro ang dahilan kung bakit sobra akong naging hardworking. Hindi ko gusto na malamangan ako ni Chantal. Kahit pa, hindi naman ako sigurado kung alam niya na ex ko si Jarek. I'm done being a loser. Pagkatapos ng ilang oras na biyahe, ay nakarating din kami sa resort. Nakita namin sa beachfront na naghahanda ng mga organizers. Kami naman ni Jarek ay dumiretso sa front desk para i-confirm ang reservation ng kwarto namin. May isang executive suite po ang naka-reserve under Armin Montecilio, ma'am. Nakangiting wika ng babae. Saad ko naman? Kukuha pa kami ng isa pang room. Pero sabi nga ng babae pagkatapos kumunot ng noo, "Unfortunately, ma'am, fully booked na po kasi ang hotel namin eh." Mahinahong wika ng babae. Nakakunot ang noo ko nang mapalingon kay Jarek. Nakita ko ang multo ng ngiti na sumilay sa labi niya. Pero agad din namang nagseryoso nung makitang tinitignan ko siya. Ang mukong talaga na to. Sa huli ay wala kaming choice kundi ang magsama sa kwarto. Nang makapasok na nga ay agad kong inilapag sa kama ang dala kong travel bag. Si Jarek naman ay umupo na nga sa sofa. "Sa sofa ka na lang matulog. Magtatanong ulit ako sa receptionist mamaya, baka may nag-cancel ng reservation o nag-checkout na." Mababa ang boses na saad ko. "Masyadong malaki ang kama para si Amanda. Come on, wala naman akong gagawing hindi mo magugustuhan ah. Hindi ka kasya ang katawan ko sa maliit na sofa." Sagot naman niya. Well, totoo naman yun. Sobrang tangkad niya at ang laki ng katawan niya para magkasya sa sofa. "Fine, sa sofa na ako." Sagot ka na nga lamang. "Okay." Abay, sagot ng mokong na hindi man lang nagpapigil. "Let's talk about being gentleman." Sarkastikong bulong ko tapos ay muli na ngang hinila ang travel bag ko at dumiretso na nga sa banyo para makapag-retouch. Wala akong ibang ginawa sa hotel kung hindi ang abalahin ang sarili ko sa trabaho. Sumasagot ng mga email inquiries at kung ano-ano pa. Si Jarek naman ay parenteng nakahiga sa kama habang nanonood ng TV. Nang dumating ang hapon, ay nagbihis na nga kami at bumaba nga para sa seremonya. Nakangiti lang ako habang pinapanood ang ikinakasal. Hindi ko tuloy maiwasang isipin kung darating din kaya ako sa ganitong punto ng buhay ko, yung ikakasal ako sa lalaki na mahal ko at mamahalin din ako ng buong buo. Hindi ko alam at hindi rin ako umaasa. Rick? Sabay pero kaming napalingon ni Jarek diba? Sa babaeng kumuha ng atensyon niya nang kumakain na kami. "Rick, ikaw nga! How have you been?" May halong lambing na dagdag pa nga niya. Lihim akong napangiwi nang lumapit sa amin si Chantal. "Shan!" Ani ni Jarek at ngumiti pang mukong. "Oh!" Medyo gulat na saad ni Chantal nang makita ako. "Hi Amanda! Huwag masyadong magpakabusuga. Nagmamantika na yung labi mo oh." Wika niya sa akin na parang isang batang naghahamon ng away kaya napangiwi ako. "Ikaw Chantal, kumain ka na ba? I don't have a problem with plus size people pero ikaw siguro yung nakita namin na kumakain sa seremonya pa lang ano." Pagpatol ko naman. May mga nagtawanan dahil sa sinabi ko. Maging si Jarek ay kinagat ang ibabang labi
na parabang nagpipigil ng tawa dahil doon. Si Chantal naman ay namula ang mukha at napailing na nga lamang. Ja, can we please talk? I miss you. Naglalambing pa nga siya kay Jarik. Ramdam ko ang tingin sa akin ni Jarik pero hindi ko siya nilingon. At mukhang aangal pa sana siya. Pero wala na siyang nagawa nang marahas siyang hinila patayo ni Chantal. Hindi naman ako tumingin sa kanila. Hinayaan ko sila na maglakad palayo. Sa totoo lang, naiinis ako. Heto na naman yung inis at galit na si Jarik lang ang nakakapagparamdam sa akin. Tumaan ang ilang minuto, pero wala pa rin siya. Sa huli ay napabuntong hininga na nga lamang ako at nagpa siya na ngang bumalik sa hotel room. Amanda, bago ako tuluyang makapasok sa loob, ay narinig ko ang boses ni Jarik. I'm sorry about that. Hindi ko lang gusto na mamahiya ng tao kaya hindi na ako nakahindi. Hindi ko na uulitin. Wika nga niya, kaya mahina akong natawa. Oh, bakit ka nagpapaliwanag? Okay lang. Kahit na magsama pa kayo magdamag. You don't owe me anything, Jarik. Sagot ko. Really? Mahinang wika niya tapos binigyan pa ako ng nanunukat na tinig. Pero bakit parang ibang sinasabi ng mga mata mo? Tanong naman niya habang tinititigan ako. Kung ano man ang iniisip mo, baka guni-guni mo lang yon. Hindi ko na natuloy ang sasabihin ko. Nang sa isang iglap ay inangkin niya ang labi ko. Nagulat nga ako at parang naging tuod sa kinatatayuan. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hanggang sa nahanap ko na nga lamang ang aking sarili na sinusuklian ang halik niya. Marahan pa niya akong itinulak papasok sa hotel room namin na hindi man lang bumibitaw sa mainit naming tagpo. Tapos ay sinipa nga niyang pinto pasara. Nang gumawa iyon ng ingay ay sakalang ako parang bumalik sa realidad. Ano sa tingin mong ginagawa mo? Kunwari ay naiinis na tanong ko at nag-iwas pa nga ng tingin. You kissed me back. Sagot niya na para bang sapat na yun para makumpirma ang gusto niyang sabihin. I miss you, Amanda. I miss you so damn much. Mula noon at hanggang ngayon, iba pa rin ang epekto mo sa akin. Puno ng lambing na bulong niya. May namuuna mang luha sa mga mata ko dahil sa narinig. Parang nagiging iyakin na nga ako nitong mga nakaraang araw. Hindi ko rin maintindihan. Pero dahil sa ginawa niyang paghalik sa akin, may isang bagay akong napagtanto. Sobra ko rin siyang na-miss. Na kahit pa dumaan na ang sobrang daming taon, ay hindi pa rin nagbabago ang nararamdaman ko. Yun ay dahil hindi ko na muli pang binuksan ang puso ko, kahit na kanino nang umalis siya. Kaya naman hanggang ngayon, siya pa rin talaga. Pinilit ko namang magsinungaling sa sarili ko eh. Pinilit kong itago. Pero ang hirap kasing itago ang mga ganitong nararamdaman. Gago ka ba? Naiiyak na sigaw ko tapos ay itinulak ko nga siya palayo sa akin. Namiss mo ko? Pagkatapos ng 8 taon, bigla ka nalang babalik at susulpot na parang walang nangyari? Tapos sasabihin mo ngayon na namiss mo ko? Hindi makapaniwalang tanong ko. Hindi ko naman talaga gustong iwan ka, Amanda. Maniwala ka. Mahinahon pero puno ng lambing naman na saad niya. Pero anong ginawa mo? Mahina at may halong lungkot naman na sagot ko. Alam kong may sakit ang mama mo noon. Hindi mo sinabi sa akin pero alam ko kasi nilapitan at kinausap ako ng papa mo. Panimula nga niya na siyang kinagulat ko. Anong ibig mong sabihin? Mahina at nalilitong tanong ko. Anong kinausap siya ni Papa? Wala naman akong nabanggit sa kanila ni Mama tungkol sa amin ni Jarik dati ah. Kaya, anong nalaman niya tungkol dito? At sabi nga ng lalaki, at an early age, you were depending too much on me, Amanda. Na kahit pa, hindi ka magsabi ng mga problema mo, basta kasama mo ko ay lagi kang nakangiti. At masaya na parang okay lang lahat, kahit na sobrang hirap at sakit ng mga pinagdaraanan mo. Nakita ko yun. Naramdaman ko.
Nalaman ng papa mo ang tungkol sa atin kaya sinundan ka niya nang puntahan mo ko. Tapos kinausap niya ako. Sinabi niya sa akin na hindi ka na madalas sa inyo at nagtataka lang siya kung bakit. Panimula nga ni Jarek. Sinabi niya sa akin na may sakit ang mama mo at gusto niya raw nito na lagi kayong magkakasamang tatlo bilang pamilya. Hindi ko naman masabi sa iyo na bawasan mo ang pagpunta sa akin kasi ayaw kong masaktan ka. Hindi ko rin gusto na sabihin sa iyo na alam ko na ang sitwasyon kasi alam ko na hindi mo gustong kaawaan kita. Tito Armand didn't ask me to break up with you. Ang gusto lang nila ay makasama ka madalas dahil sa kalagayan ng mama mo. Paliwanag niya. At that time, kailangan ko rin mag-aral sa ibang bansa. Noong hindi ko pa alam ang tungkol sa kalagayan ng mama mo ay balak kong sabihin sa iyo ang tungkol sa pag-alis ko. At wala akong balak na makipaghiwalay sa iyo. Alam ko na mali. At alam ko na masyadong mababaw kung iisipin pero yun lang ang nakita kong paraan para mas matuto tayo at mas maging mature pa. Para hindi dumidepende ang kaligayahan natin sa isa't isa lang. Para matuto tayo na tumayo sa sarili nating mga paa. I'm sorry, Amanda. I'm so sorry. Naluluhang saad niya. Maging ako? Tumutulo na rin ang mga luha dahil sa narinig mula sa kanya. Ja, alam mo pala ang sitwasyon pero nagawa mo pa rin akong iwan noong mga panahong kailangan ko ng taong masasandalan. Ikaw yung tao noon na akala ko hindi ako tatalikuran kahit natalikuran man ako ng lahat. Alam mo ba kung gaano kasakit at kahirap sa akin yun, ha? Umiiyak na sagot ko. Lagi kong tinatanong kung anong mali sa akin. Kung bakit kailangan kong pagdaanan ng ganong klaseng sakit at hirap sa ganoong edad. Tapos ilang buwan lang malalaman ko na may bago ka na? Dagdag pa ni Amanda. Pero sabi naman ni Jarek, kung si Chantal ang tinutukoy mo, hindi ko siya naging girlfriend. Agad ng depensa niya. Mali ako, Amanda. Akala ko noon na yun ang tamang gagawin pero narealize ko na mali ako. Wala akong ibang naging girlfriend bukod sa'yo. Wala akong ibang minahal, kundi ikaw lang. Siguro mahirap paniwalaan ang mga sinasabi ko kasi 8 taon na ang lumipas pero maniwala ka naman. Kahit na minsan, hindi ko binigyan ng pagkakataon ng sarili ko na magmahal pa ng iba. Umamba siya, nalalapit sa akin pero bahagya akong umatras palayo. Nakita ko naman ang sakit na gumuhit sa mga mata niya dahil sa ginawa ko. Amanda, please. Naluluha pa rin ang pakiusap ni Jarek. After 5 years of studying and living abroad, saka ako umuwi rito for good. Pero bago yun ay taon-taon akong pumapasyal dito. Tuwing Pasko, bagong taon, at birthday mo. Nakita ko na unti-unti nang nagiging maayos ang lahat sa'yo. At natakot na akong lumapit kasi. Kasi alam ko na minsan na kitang nasaktan. At hindi ko na ulit gusto pa na masira pa ang buhay mo. Malungkot na saad niya. Kaya alam mo ba kung gaano ako kasaya nung magkita kami ng papa mo sa opisina ko? Nandun siya para ikuha ka ng bodyguard. At hindi totoo na inoffer niya sa akin ng trabaho kasi ako mismo ang nakipag-usap sa kanya. Nakiusap ako sa kanya kung pwedeng ako na lang. Alam ko na hindi na dapat ako ulit nagpakita at hindi ko na rin dapat ginulupa ang tahimik mong buhay. Pero kung may natutunan man ako sa mga nangyari, iyon ay masyadong maiksi ang buhay para ipagkait natin sa mga sarili natin ng maging masaya. Kaya sorry kung bumalik pa ako. Sorry kasi sobrang mahal pa rin kita. At sorry din kung hindi ko na kayang mawala ka pa ulit sa akin. Pumiyok pa nga siya nang sabihin yun. Pulang-pula na ang mga mata niya. Kapipigil ng mga luha na tumulo. Pero hindi naman siya nagtagumpay. Sa totoo lang, ay parang ang bigat sa puso na makita siyang umiiyak na nasasaktan. Hindi ko pa rin talaga masyadong maintindihan at matanggap ang dahilan niya pero hindi ko rin naman maipagkakaila sa sarili ko na mahal ko pa rin siya. At tama rin naman siya kahit na gaano man kahirap ang mga pagsubok na binigay sa atin ng mundo. Masyadong maiksi ang buhay para magpadala pa sa mga ito at ipagkait sa ating mga sarili ang maging masaya. Humihikbi na bulong ko
Tapos ay napayuko pa. Huwag mo na akong sasaktan at iiwan ulit, ah. Please. Sobrang gumaan ang pakiramdam ko nang maramdaman ang mainit niyang katawan na dumikit sa akin. Tapos ay agad niya akong binaon sa mainit niyang yakap. Pakiramdam ko ay ligtas na nga ako sa kanya. Pakiramdam ko ay okay ang lahat. Ganitong-ganito rin ang pinaparamdam niya sa akin noon bago pa mangyari ang lahat. Bago kami maghiwalay. Sabi nga ni Jarek, hinding-hindi na kita iiwan, Amanda. Hinding-hindi na kita sasaktan. Bulong niya bago ako dinampian ng marahang halik sa noo. Nang gabing yon ay magkatabi kaming humiga sa kama. Hindi kami agad na natulog. Nag-usap lang kami patungkol sa mga nangyari sa aming dalawa nitong mga lumipas na taon. Dati ay parang ang hirap sa akin ng isipin at balikan ng lahat. Pero ngayong kasama ko na siya, ay parang ang gaan ng lahat. Sinabi ko sa papa mo na hindi niya kailangang magbayad pa. Basta akong magiging bodyguard mo. Alam ko na worth it naman kasi araw-araw kitang makakasama. Araw-araw ko makikita ang maganda mong mukha at may chance pa ako na landiin ka. Bulong nga niya habang yakap ako kaya mahina akong natawa. Sorry sa mga masasakit na salitang nasabi ko sa'yo, ah. Pilit kong sinasabi sa sarili ko na okay na ako kahit na hindi naman. Masyado lang akong nagpapadala sa emosyon. Wika ni Amanda. Yung mga sinasabi kong tanong na siya lang ang makakasagot ay nasagot na nga niya lahat kanina. Totoo yun. Hindi ako nagtanong pero nasagot agad lahat dahil sa paliwanag niya. Sabi nga ni Jarek, naiintindihan ko at saka ine-expect ko na rin naman na magsusungit ka kapag nagkita tayo ulit. Kaya nga, may kasalanan ako sa iyo eh. Sagot niya. At dagdag nga ni Jarek, bago pa man kita mapasagot noon, ay sobrang sungit mo na. Mabuti at nadaan kita sa charm ko. Mabuti na lang din at mukhang gumana ulit ang charm ko sa puntong ito. Medyo may halong kayabangan na wika niya, kaya napahagik-gik ito. Hindi na ako sumagot pagkatapos nun. Pakiramdam ko kasi ay pagod din ang mga mata ko. Siguro ay dahil sa pag-iyak. Kaya naman ipinikit ko na nga muna ang mga ito para sana ipahinga pero hindi ko na malaya na nakatulog na pala ako habang nakayakap pa rin sa kanya. Nagising lang ako kinabukasan ng maramdaman ang mainit na hininga na dumadampi sa kaliwang pisngi ko. Nang magmulat ako ng mga mata, ay agad akong binati ng nakangiting mukha ni Jarek. Good morning, love. Malambing na bulong niya at mabilis pa akong dinampian ng halik sa tungki ng ilong ko. Hahalik sana siya sa labi ko pero mabilis ko yung tinakpan gamit ang kanang kamay ko. Bakit? Nakakunot noo tuloy na tanong niya. Hindi pa kasi ako nagtutoothbrush eh. Mahina at nahihiyang sagot ni Amanda. Natawa na nga lamang si Jarek doon. Wala akong pakialam, Amanda. Mahal ko ang lahat sa'yo. Kahit na yung hininga mo sa pagising mo. Malambing na sagot niya bago marahang inalis ang kamay ko. Wala na akong nagawa nang dampian nga niya ako ng halik sa labi. Hindi naman mabawa. Wika pa niya, kaya pareho na nga lang kaming natawa. Anong oras pala tayo uuwi? Tanong ko nang makaupo na nga sa kama. Pwede naman tayong manatili na muna rito, sagot niya. Marami pa kasi akong gagawin sa opisina eh. Okay lang ba kung after lunch uwi na tayo? Ngumiti siya sa akin pagkatapos ay tumango. At sabi nga ni Jarek, oo naman, marami pa naman tayong oras na magkasama eh. Pwede tayong magbakasyon ulit sa susunod, sagot niya. For now, kumain ka na muna ng breakfast para makapasyal pa tayo pagkatapos mo kahit nasaglit lang. Yun naman ang ginawa ko. Pagkatapos kumain ay naligo na nga ako at nagbihis. Tapos ay namasyal na nga rin kami gaya ng gusto niyang mangyari. Sobrang nakakatuwa kasi hindi niya binitawan kahit nasaglit ang pagkakahawak sa kaliwang kamay ko habang nasa labas kami. Sobrang napakagaan at nakakakilig yun sa parte ko. Habang naglalakad-lakad nga kasi sa resort, ay muli kaming nakita ni Chantal
Lalapit sana ulit siya sa amin habang nakangisi, pero hindi na nga niya nagawang ituloy nang makitang magkahawak ang kamay namin ni Jarek. Ako naman ang umisi sa kanya na parang nangaasar, kaya napailing na nga lamang siya at bumalik na nga sa mga kasama niya. Hapon naman na, nang makauwi kami, medyo tumagal kami sa biyahe dahil traffic. At nang makarating sa bahay, pagkababa namin ng sasakyan, ay muli na naman niyang hinawakan ng kamay ko. Kaya pagkapasok namin ay lumawak ang ngiti ni Papa nang makita niya yun. Sabi ko na nga ba eh, at may mangyayaring maganda sa pagpunta niya sa Pangasinan. Masayang huwi ka ni Papa. Congratulations! Dagdag pa nga niya. Ni hindi na nga siya nagtanong dahil magkahawak naman ang kamay namin ni Jarek at inisip na nga niya agad na kami na nga ulit. Hindi pa po kami pa. Wika ko naman. Napakunot noo ang aking papa at tanungan ito. Pero magkahawak na kayo ng kamay. Nalilitong saad niya. Hindi pa? Nalilitong tanong din ni Jarek sa akin. Naniligaw pa po siya. Wika ko ulit. Kaya sabay silang natawa. Kami na po. Sinasagot na po niya ako. Mayabang na saad ni Jarek bago ako nilungon habang matamis siyang nakangiti. Araw-araw naman kitang liligawan eh. Kahit na tayo na. Kahit na ikasal na tayo. At kahit na 12 lang anak natin, patuloy pa rin kitang liligawan. Dagdag pa nga ni Jarek. Napakagat na nga lamang ako ng labi sa ibabang parte dala ng labis na kalig na nararamdaman. Si Papa ay muli na nga lang tumawa na para bang sobrang saya sa nangyayari. Naging maayos at masaya naman ang mga sumunod na araw. Si Jarek ay hindi nagpapaawat sa pagharot sa akin. Personal bodyguard ko pa rin naman siya at / boyfriend. Meaning, ay kasama ko pa rin siya kahit nasaan ako magpunta, kahit sa opisina ko man mismo. Kapag na nasa opisina ko, at pansin niya na medyo pagod na ako sa trabaho, ay sinisimulan nga niya akong harutin. Alam ko naman na ginagawa lang niya yun para kahit na papaano ay makapagpahinga ako at ma-relax. Okay lang naman sa akin ang ganun eh. Nakakatuwa nga. Minsan din naman ay minamasahin niya ako habang abala ako sa mga ginagawa. May mga pagkakataon naman na iniiwan niya ako sa opisina ko kasi may mga kailangan daw siyang asikasuhin sa sarili niyang kumpanya. At ayos lang sa akin yun. Pareho kaming may negosyo at naiintindihan ko rin na busy rin siya minsan. Mabuti nga at mas madami pa rin siyang oras sa akin eh. Wala pa rin bang lead ang NBI kung kanino galing ang mga death threats na yan? Tanong ni Papa. Isang gabi, habang kumakain kami ng hapunan kasama si Jarek. Agad na sagot naman ni Jarek. Ginagawa ko rin po ang lahat ng mga kaya ko, Tito. Ngayon, gabi na rin kasi, ay may naghagis ng isang bato sa bakuran namin pagkababa namin ni Jarek ng sasakyan niya pagka-uwi namin galing trabaho. At nang tignan namin, may nakataling papel doon at may laman na namang death threat. Hindi na biro itong nangyayari. Kailangang mahuli na ang nasa likod niyan. May halong pag-aalala na wika ni Papa. Pa, relax. Hindi po ba't kayo na rin ang may sabi na hindi naman ako pababayaan ni Jarek? Magtiwala po kayo sa kanya. Aalagaan at poprotektahan niya ako. Nakangiting sagot ko. Pareho silang napangiti dahil sa sinabi ko. Nakakatuwa naman kasi. Alam ko na kahit napapaano ay napagaan ko ang sitwasyon. Sa totoo lang, medyo nag-aalal na nga rin ako eh. Dati kasi, purong papel lang o kung hindi naman, guerrilla mail ang gamit sa pananakot sa akin para hindi matrace ang IP address ng device na ginamit nila. Pero ngayon, nako, may kasama ng bato. Mabuti na lang at wala sa amin ni Charik ang tinamaan. Yun nga lang ay tumama yun sa trunk nang sasakyan niya kaya medyo nagaskasan. Kung dati ay pinagpapasawalang bahala lang namin, parang hindi na dapat ngayon. Tama naman kasi si Papa. Baka kung saan ito mapunta. At baka may mapahamak pa nga. Nang matapos kumain ay ako na ang nagligpit ng mga pagkainan. Masakit daw kasi ang ulo ng kasambahay namin. Habang nasa lababo at abala sa ginagawa ay naramdaman ko
ang maskuladong braso ni Jarik na yumakap sa akin mula sa likod ko. Bigla kang tumahimik kanina. Iniisip mo pa rin bang nagpapadala ng death threat sa'yo? Tanong niya. Napabuntong hininga naman ako bago pilit na ngumiti at tumango. Sa totoo lang, mas nag-aalala ako na baka pati ikaw at si Papa madamay. Mababa naman ang boses na sagot ko. Pero napailing naman si Jarik at sabi nga nito, "Don't think too much about love. Hindi ko hahayaan na may mangyaring hindi maganda sa inyo ni Papa. Aalagaan at poprotektahan ko kayong dalawa, kahit na anong mangyari." Sagot niya, kaya napahagik-gik ako. Hala siya, makapapa ka naman sa Papa ko. Kunwari, ay reklamo ko kahit na sobra akong kinilig dahil doon. At ang nakakaloka pa ay sa haba ng sinabi niya ay doon lang talaga ako nag-focus. Doon din naman ang punta natin eh. Darating ang araw na ikakasal tayo. At magiging mag-asawa. Kaya magiging papa ko na rin ang papa mo. Sagot naman niya. Naikwento na nga pala kita kina mom at dad minsan. Sinabi ko na, ikaw yung babae na dati palang imahal ko na. At nagkabalikan na tayo. Excited nga rin silang makita at makilala ka eh. Lalo na si mom. Kasi mahilig siyang magayos. Sobrang saya niya nang malaman na ikaw ang may-ari ng Montecilia Beauty Salon. Mahabang dagdag pa niya. Well, pwede kaming mag-girls bonding minsan. Mililibre ko na siya. Nakangiting sagot ko naman. Huwag, hayaan mo siyang magbayad. Bigyan mo na lang ng discount. Huwi ka nga. Ni Jari kaya malakas akong natawa. Grabe ka naman sa mama mo. At saka hindi ko gagawin sa pamilya ko. Gaya ng sinabi mo ay magiging pamilya na rin tayo. Saad ko nga. Humarap pa nga ako sa kanya nang sabihin niyon. Nakita ko na kinagat niya ang ibabang labi niya tapos ay namula ang magkabilang tenga. Teka, kinikilig ka ba? Tanong ko. Mahina namang tumawa si Jarik dahil doon. Kabawasan ba sa pagiging lalaki ko kung aaminin ko na kinikilig nga ako? May halong lambing na saad niya. Hinila pa nga niya ang bewang ko kaya mas nagdikit ang mga katawan namin. Tapos ay pinagdikit niya ang tungki ng mga ilong namin kaya agad kong naamoy ang mabango niyang hininga. Hindi lang naman babae ang pwedeng kiligin. Nakangiting sagot ko. Sa totoo lang para sa akin ay mas nakaka-inlove yung mga lalaki na hindi natatakot na nahihiya na i-express ang totoo nilang nararamdaman. Dagdag pa nga ni Amanda. Hindi na ako makapaghintay na ikasal tayo. Wika nga ni Jarik. At dinampian nga ako ng halik sa labi. Nang gabing yun, ay magkatabi nga kaming natulog sa kwarto. Walang nangyari pero magkayakap kami. Nagising lang ako nang marinig ang tunog ng cellphone niya. Marahan kong iminulat ang mga mata ko at umupo sa kama. Bahagya pa akong lumingon kay Jarik na sobrang sarap ng tulog. Kinuha ko sa bedside table ang cellphone niya para tignan kung sino ang tumatawag. Kumunot ang noo ko kasi hindi nakaregister ang number. Napatingin pa nga ako sa oras at alas 5 na yon ng umaga. Nag-aalangan man? Ay sinagot ko yon. Baka lang kasi importante para masabi ko agad kay Jarik bukas. Kung sino man itong tumatawag sa kanya, hindi naman siguro siya mangiistorbo ng ganitong oras kung hindi mahalaga ang sasabihin niya. Hello, Ja? Hindi pa ako nakakasagot ay agad na nga akong natigilan nang marinig ang boses ni Chantal. Ja, don't tell anyone please. Promise, hindi ko na uulitin. Hindi ko na ulit sila padadalhan ng death threats. Wala naman akong balak na totohanin yun eh. I just want to scare her. Ja, agad kong binaba ang tawag dala ng labis na gulat na naramdaman. Napalingon pa ulit ako kay Jarik na masarap pa rin na natutulog. At sa isip nga ni Amanda, teka, gaano na niya ako katagal na niloloko na alam na pala niya na si Chantal ang nagpapadala ng death threats sa akin? Bakit hindi niya sinabi kaagad? Hindi na ulit ako muling nakatulog pagkatapos noon. Nagpa siya ako na iwan na nga sa kwarto si Jarik
at dumiretso na nga sa kusina para makapagkape na nga lamang habang iniisip pa rin ang maaaring rason kung matagal na bang alam ni Jarek ang tungkol sa kung sino ang nasa likod ng mga death threats na natatanggap ko. Good morning! Habang nasa hapag, ay napalingon ako sa nakangiting si Jarek na binati ako. Nakakulay white lang siya na sando at isang black na pajama. Naglakad siya papalapit sa akin at hahalikan na nga sana ako sa labi, pero agad akong umiwas. Napangiti naman siya dahil sa ginawa ko. Come on, love. Isang kiss lang. Ilang oras kitang hindi nakahalikan eh. Kunwari ay nagtatampong ang wika niya. Kung normal na araw lang to, ay baka kinilig na ako pero hindi eh. Kaya sabi ko nga sa kanya ng diretsahan, wala ka bang sasabihin sa akin? Mahinahon at seryosong tanong ko. Napakunot-no siya. Tungkol saan? Nakakunot ang noon na tanong niya. Mariin akong napapikit. Base kasi sagot niya ay parang wala siyang balak na sabihin sa akin ang tungkol doon. Tumawag si Chantal sa'yo kaninang alas 5. Akong sumagot. Saad ko. Nakita ko na bahagya siyang natigilan dahil sa sinabi ko. Bahagya ring umawang ang bibig niya na para bang sapat na ang narinig para maintindihan niya kung ano ang nais kong iparating. Love, it's not what you think, okay? Agad na saad niya at hinawakan ng kamay ko. Anong gusto mong isipin ko kung ganoon, Ja? Sinabi mo na hindi mo siya ex, na mabuting magkaibigan lang kayo noon. Ang dating kasi sa akin itong nangyayari, pinoprotektahan mo pa ang walang hiyang babaeng yun na nagpapadala pala ng death threat sa akin. May halong inis na saad ko. Ano? Kung hindi ko sinagot ang tawag niya, wala ka man ng balak na sabihin sa akin ng tungkol doon? Ja, kagabi, nagtanong si Papa tungkol doon. Pero wala kang sinabi kahit na alam mo na pala kung sino ang nasa likod ng mga death threats. Dagdag ko pa. Sagot naman ni Jarek, hindi ko siya pinoprotektahan. Mahinahong wika nga niya. Hindi ko sinabi kahit na kanino kasi kumukuha pa ako ng mas matibay na ebidensya. Knowing you, kapag nalaman mo agad, alam ko na magagalit ka at magpapadala na naman ang emosyon mo. Hindi ko lang naman gusto na mapahamak ka kaya ako na lang umaaksyon. Wika nga niya. Kaya sarkastiko akong tumawa. At kasalanan ko pa. Sino naman ang hindi magagalit kapag nakatanggap sila ng death threat, saber? Hindi naman sa ganoon, Amanda. Mahinahong wika niya tapos hinila niya ang bewang ko kaya agad na nagdikit ang mga katawan namin. Pakaramdam ko ay matutunaw na nga ako dahil sa init ng katawan niya. Kahit yung inis at konting galit na nararamdaman ko ay natunaw din agad. Look, sorry kung hindi ko sinabi pero bala ko namang sabihin sa'yo ang tungkol doon kapag okay ng lahat. Mahinahon at puno pa ng lambing na saad niya. Anong ibig mong sabihin? At saka, kailan mo pa alam na siya ang nagpapadala ng death threats? Mayabang naman siyang umisi sa akin na para bang proud siya sa sarili niya. Noong magpunta ang papa mo sa opisina ko para ikuha ka ng bodyguard, sinabi na niya ang tungkol dito. I immediately pulled some strings to know who's behind it. Magaling ang mga tao ko dahil nalaman nila na si Chantal ang nasa likod nito. Noong una, hindi rin ako makapaniwala at hindi sapat ang ebidensya na meron kami. Iyon ang dahilan kung bakit hindi ko muna sinabi sa'yo. Nag-iipon pa kami ng sapat na ebidensya at nung isang araw, dun ko lang nagawa na paaminin yung taong binabayaran niya para dalihin ang mga death threats sa'yo. Sa inyo, paliwanag ni Jarek. Tumawag ulit si Chantal ngayon bago ako lumabas ng kwarto. I ask her to do one thing. At kapag hindi niya ginawa, sinabi ko na kakasuhan ko siya. Just wait and see, love. Nakangiting sagot ni Jarek. At totoo nga, pagkatapos kasi ng ilang minuto, ay agad na nag-trending sa social media ang posted video ni Chantal na isang public apology sa akin. Umiiyak siya sa video na yon at sinabi na siya ang nasa likod ng death threats na pinapadala sa akin.
Hindi naman maalis ang mayabang na ngisi kay Jarek habang pinapanood namin iyong kasama si Papa. "Finally!" Masayang wika ni Papa pagkatapos ng video. "Sorry kung nag-isip ako ng hindi maganda." Nakayuko at nahihiyang saad ko kay Jarek. Mahina naman siyang tumawa dahil sa sinabi ko. "Pasensya na, pero hindi kasi ako tumatanggap ng basta-bastang sorry lang eh." Sagot naman ni Jarek, kaya bahagyangang napaawa ang bibig ko. Aminado naman ako na sa puntong ito, ako talagang may kasalanan. Nagpadala ulit ako sa emosyon ko. Hindi ko muna siya kinausap ng maayos. "Anong gagawin ko para mapatawad mo ko?" Mahina at nahihiya pa rin na tanong ko. "Simple lang." Sagot niya, kaya tinignan ko siya ng diretso sa mata. "Pakasalan mo ko, Amanda." Wika niya at inilagay pa sa hapag ang isang maliit na kahon. Binuksan niya yon at nakita ko agad ang isang diamond ring. May namuong luha sa mga mata ko dahil doon. Hindi ko alam kung anong nagawa kong maganda sa buhay para biyayaan ako ng ganito kagandang regalo. Hindi ako perpektong tao. Gaya ng sinabi ko, madalas akong nagpapadala sa emosyon ko, pero sobrang swerte ko kasi may isang Jarek Esquivel na handang yakapin ang flaws at imperfections ko. "Yes na yes!" Masaya at malakas na sigaw ko. Masayang humalakhak si Papa. Dahil doon, yung ibang mga kasambahay naman namin ay napatili na nga lamang at napapalakpak din dala ng kilig na nararamdaman. Si Jarek ay nakangiting isinuot sa akin ng singsing at binigyan ako ng halik sa labi. Siguro nga ay loka-loka ako, pero hindi naman ako tanga para humindi sa alok niyang pagpapakasal. "Pa, kinakabahan po ako." Saad ko nang kumapit na sa braso ni Papa para maihatid na nga niya ako sa altar kung saan naghihintay si Jarek. Naging maayos naman ang lahat sa amin ni Jarek. Si Chantal, mukhang magsasara na ata ng salon niya. Pagkatapos kasi niyang mag-post ng public apology ay mukhang wala nang tao ang gustong magtiwala pa sa kanya. Nakakatakot kung gaano kabilis magtrabaho ang karma. Hinayaan na nga lang namin si Jarek kasi nga masaya naman kaming dalawa. Matapos ang ilang buwang preparasyon, sa wakas ay ikakasal na nga rin kaming dalawa. Halo-halo ang emosyong nararamdaman ko ngayon. Hindi ko alam kung excited ba, kinakabahan o kung ano, pero isa lang ang sigurado ko. Sobrang saya ko. "Hindi ko madalas nasasabi sa iyo ito, anak. But I'm very proud of you. Ang dami mong hirap at sakit na pinagdaanan, pero naging matatag ka. Ikaw din ang tumayo para sa akin nung mga panahon na para na akong baldado at walang ibang alam gawin kung hindi ang umiyak lang. Wala akong ibang hiniling kundi ang maging masaya ka sa buhay. At masaya ako kasi alam ko na matutupad na ang iyong pangarap sa wakas. Alam ko kung nasaan man ang mama mo ngayon, sobrang proud din siya at masaya para sa'yo." Nakangiting saad naman ni Papa nang magsimula na nga kaming maglakad. Nakangiti ako, pero naluluhari ng aking mga mata. Ito pala yung tinatawag nilang tears of joy? Nang nasa harap na nga kami ay kaagad ngang inabot ni Papa ang kamay ko kay Jarek. Saka ako napansin na naluluha na nga rin ang mga mata niya. "Alagaan mo ang anak ko, iho." Wika ni Papa. "Makakaasa po kayo, pa." Nakangiting saad naman ni Jarek. "Congratulations, anak. Congratulations, iha." Masayang wika naman ng Papa ni Jarek. Mahigpit akong niyakap ni Papa, tapos ay naglakad na nga sila paalis ng altar at umupo nga kasama ang ilang mga bisita. "Friends and families, we are all gathered here today to celebrate the union of two loving souls." Panimulangan ni Father. Nagsimula naman na ang seremonya at habang nakikinig kami kay Father, ay magkahawak ng mahigpit ang kamay namin ni Jarek. "Mr. Jarek Esquivel, do you take Miss Amanda Montesilio to be your lawfully wedded wife? To love and to hold, for richer or for poorer, in sickness and in health, forsaking all others. Do you promise to cherish her
for as long as you both shall live? Tanong ni Father kay Jarek pagkatapos ng ilang sandali. Yes, Father, I do. Malawak ang ngiti at walang pag-aalin lang ang sagot ni Jarek. Miss Amanda Montesilio, do you take Mr. Jarek Esquivel to be your lawfully wedded husband, to love and to hold for richer or for poorer, in sickness and in health, forsaking all others, do you promise to cherish him for as long as you both shall live? Tanong naman ni Father sa akin. Masaya at walang pag-aalinlangan ko namang sagot, I do, Father. At sabi na nga niya sa wakas, by the power of the Church and our law bestowed me, I now pronounce you man and wife. You may now kiss the bride. Wika ulit ni Father. Pareho kaming nakangiti ni Jarek nang harapin ang isa't isa. Inilihis pa nga niya ang belong suot ko, tapos ay hindi na nga siya nagdalawang isip na halikan ako sa labi. Napuno ng palakpakan at hiyawan ang kabuuan ng simbahan. Tapos ay may mga sumigaw pa. Namor! Pagkatapos niya akong halikan. Hindi naman nagdalawang isip si Jarek na halikan ako ng paulit-ulit sa harap ng maraming tao at nakangiti na tinanggap ang lahat. Finally, asawa na rin kita. Bulong pa niya at kinagat ang ibabang labi na parang nangaakit. Hindi na ako makapaghintay na masolo ka. Makahulugang dagdag na bulong pa nga niya. Ako rin. Sagot ko naman. Sa dami ng hirap at sakit na pinagdaanan ko, hindi ko inakala na darating pala ang araw na to. Yung araw na parang wala na akong ibang maramdaman, kundi ang labis na saya at contentment. Alam ko naman na hindi pa dito nagtatapos ang kwento ng buhay at pag-ibig namin, pagkos ay ito pa lang ang totoong simula. Marami pa kaming pagdaraan ng mga problema sa hinaharap, pero basta hawak ko ang kamay niya, ay alam kong makakaya ko ang lahat. Ang dami kong natutunan sa mga nangyari sa amin. Una, kahit nagaano tayo na busy sa mga bagay, ay huwag nating kakalimutan na bigyan ng sapat na oras ng pamilya natin. Maiksi lang ang buhay. Hindi natin alam kung hanggang kailan natin sila makakasama, kaya mas maigi yung bumubuo tayo ng mga magagandang mga memorya kasama sila. Pangalawa, huwag gagawa ng desisyon na base lang sa bugso ng damdamin o matinding emosyon. Bilang mga tao, normal sa atin yung makagawa ng bagay na hindi naman natin gusto, lalo na kapag nasasaktan tayo. At hindi maganda ang ganoong ugali. Kapag sobra tayong nasasaktan, ay subukan nating lumayo ng kaunti, huminga ng malalim, at pagani ng sariling loob. Sa ganung paraan, ay maiiwasan natin na makagawa ng bagay na alam nating pagsisisihan natin sa huli. Pangatlo, ay matuto tayong magpatawad. Mahirap na gawin to sa totoo lang, pero ang una dapat nating gawin ay patawarin ang mga sarili natin. Patawarin natin ang ating mga sarili sa mga maling desisyon. At kung may nagawa man tayo na hindi maganda sa iba, matuto rin tayong humingi ng tawad at i-accept ang ating pagkakamali. Kapag nagawa na natin yun, ay mas magiging madali sa atin ang magpatawad sa lahat-lahat ng may nagawang pagkakamali sa atin. Kahit na yung mga hindi humihingi ng tawad, ay magagawa rin nating patawarin. Mas magaan kasi ang pakaramdam, ang mabuhay na walang kinikimkim na sakit at sama ng loob. Wala namang madali sa mundo eh, at lahat ay kailangan nating paghirapan. Okay lang din madapa. Ang importante ay natututo tayong tumayo sa sarili nating mga paa. At natututo rin sa bawat pagkakamali ang mga aral kasi na nakukuha natin sa bawat pagsubok na hinaharap ay magagamit natin para mas maging matatag pa sa kahit na anong dagok man na dumating sa ating buhay. Mahal na mahal kita, Amanda. Bulong ni Jarek na nagpangiti sa akin. Mahal din kita. Sagot ko naman, mas mahal kita, parang bata na pakikipagkompetensya niya, kaya sabay na nga lang kaming natawa. Alam ko naman na pantay lang ang pagmamahal namin para sa isa't isa. Hindi na ako makapaghintay pa na simula ng bagong kabanata ng buhay ko na siya ang kasama. Ako nga pala
si Amanda Montesilio. At ito ang kwento ng buhay at pag-ibig ko kasama si Jarrick Esquivel, ang taong gusto kong makasama sa habang buhay. At dito na nga nagtatapos ang kwentong pagmamahala nila Amanda at Jarrick. Maraming maraming salamat po sa lahat ng maulang sawang sumusubaybay ng ating full stories at shoutout po sa mga sumusunod. Jane Rosario, Ruby Quero, Medel Talon, Eric, Lilia Cabello, Odeline Husayan, Norman Batadown, Janet Kayanan, Lovely Mood Forever TV, Efigenia Rea, Ramil Monterrey, MZJTV, Bodong Sale, Marites Henmi, Maritessa Serit, Bodong, Vivia Mantua, Neith Cruz, Petra Gay, Rose Olalia, Eddie Pineda, Feli Juanas, Yami Breeze, Priscilla Britt, Armina Adhani, Gloria Likawan, Erlene Pablo, Jocelyn Tansinko, at shoutout na rin po sa lahat ng mga walang sawang sumusubaybay. Maraming maraming salamat po. At muli, ito ang Jay's Amazing Stories. Thanks for listening!